Mga kababayan ko, hello world! Andito po tayo ngayon sa Bigan, Ilocos Sur. Andito po yung traditional na kalesa. Itong mga kababayan natin ng mga Pilipino. Andito po sila at tayo po ay sasakay po sa kalesa. Yan po. Yan. Yan mga sila brother. Ayan, ang gagwapo ng mga kabayo. Yan. Ang gwapo ni Lover Boy. Oh. Yan. Hello, wave po kayo mga brother ko. Yan, hanggang doon pa, pagpili ka pa.